Kumusta? Ako si Light mula sa Baguio. Kung hindi mo maintindihan ang mga sasabihin ko sa video na ito, ay i-click mo lang ang closed caption na nasa baba nang sa ganon ay makita mo ang mga subtitles. Maglalagay ako ng dalawang subtitles. Ang isa ay nasa Ingles at ang isa naman ay nasa Tagalog o nasa Filipino. Ang Ingles ay para sa mga kaibigan natin at para na rin sa mga bagong manonood at matututo pa lang ng Tagalog. Ngayong araw ang pag-uusapan natin ay bakit marami pa ring tao ang naniniwala sa mga scam, sa mga fake news. Alamin natin kung bakit. Ang mga nakikita natin, gaya nga ng sabi ko sa mga nakaraang video natin, hindi lahat ng nasa Facebook, hindi lahat ng nasa social media ay totoo. Isama na din natin na hindi lahat ng mensaheng natatanggap natin ay dapat paniwalaan. Kasi ngayon, pati sa mga text messages, meron na din tayong matatanggap na mga fake news at scam. Unang dahilan na babanggatin natin o pag-uusapan natin ay ang pinansyal. Aminin naman natin na karamihan sa atin gustong magkaroon ng pera o gustong kumita ng ekstrang pera. Sino ba naman ang hindi? Para ito sa pangangailangan natin at sa mga iba pang kagustuhan natin. Pero, kadalasan ito din ang nagiging problema at nagiging dahilan kung bakit tayo nahuhulog sa mga scams, sa mga fake news. Isang halimbawa niyan itong DSWD scam. Nakakatanggap ang ibang mga tao ng mensaheng ito. Ang nakalagay doon meron daw kayong matatanggap na 4,700 na manggagaling mismo sa DSWD. Ang DSWD ay isang ahensya sa Pilipinas na tumutulong sa mga mamamayan na nahihirapan sa buhay, naaabuso, walang matirahan at iba pa. Kasama na din dyan yung mga bata. At kumbaga ito yung ahensya na nangangalaga talaga sa mga mamamayan na nahihirapan. Sila yung mga tumutulong. Ngayon naman, sa mga nakita kong mga post, kasi madami nang naloko dito sa DSWD scam na ito. Maraming nagbibigay ng babala, pero marami pa rin yung naloloko, nahuhulog at nag-click ng link na ito. Ganito kasi ang itsura ng matatanggap nilang mensahe. Pagkatapos, kapag i-click mo kasi yung link, maaari nang makuha ang ibang mga impormasyon mo. Ang karamihan na nangyari sa kanila na walan sila ng pera galing sa GCash. Ang iba naman ay sa bangko nila mismo, sa mga digital banks nila. Kung ikaw yung nakakapag-isip ng tamang tao, ang iisipin mo, paano ako makakatanggap ng ganitong pera sa DSWD kung wala naman akong binibigay o wala naman akong pinipirmahang dokumento. Hindi naman ako pumunta sa ahensyang ito. Paano makakatanggap ako ng pera? Ganon yung unang iisipin sana ng mga maalam na tungkol sa mga ganitong bagay. Pero nga dahil sa siguro desperado na magkaroon ng pera o para makakuha ng pera pambili ng pangangailangan, marami yung nahuhulog sa ganitong patibong. Ang problema nga, imbes na magkaroon ka ng pera, ikaw pa yung nakukuhanan ng pera. Kaya, kailangan maging wais din sa mga ganitong bagay na matatanggap natin. Unang isipin natin, bakit ako magkakaroon ng ganitong pera? Ba't ako makakatanggap ng ganito? Kung wala naman akong in-applyan, hindi naman ako nagbigay ng dokumento ko at iba pa. Kasi karamihan ng naluloko dito yung mga matatanda, pero meron pa rin akong nakitang estudyante na naloko dahil dito. Hindi natin alam kung ano bang nangyari o ano bang iniisip nila nung oras na yon. Pero wala hindi natin alam kung bakit yun yung naisip nila kahit alam naman nila at maraming nagbigay na ng babala. Pangalawa dyan ang personal na relasyon at emosyon na ginagamit ng mga scammers na ito para makuha yung loob natin. Ang isang halimbawang nabasa ko at nangyayari daw noon, siguro hanggang ngayon kasi nabasa ko yung
yung post na ito, mga ilang buwan lang ang nakakalipas. Ang nangyari, may OFW, tapos may pamilya din siya dito sa Pinas. Yung pamilya dito sa Pinas, may natanggap daw silang tawag na nagsasabing na aksidente itong kapamilya nila sa ibang bansa. At nangangailangan daw ng pera para maoperahan at para maggamot ito. Sa taranta ng tinawagan dito sa Pinas, muntik na siyang makapagbigay ng pera. Buti na lang, naisip nila, bakit ibang numero, bakit ibang tao yung tumawag? Sinabi ng tumawag sa kanila na wala daw kasing malay yung pasyente, yung OFW na naaksidente sa ibang bansa. Kaya sila na lang daw yung tumawag at yun nga, sila daw kasi yung unang nakitang contacts doon sa telepono nung naaksidente. At nung tinanong nila yung mga ibang impormasyon tungkol dun sa OFW daw na naaksidente, tugma at tama yung mga impormasyon na binanggit ng scammer. Tamang pangalan, tamang lokasyon, kilala kung magkaano-ano sila at iba pa. Kaya parang napanatag sila na at naniwala na baka totoong naaksidente si ganito. Buti na lang yung isa pang kapamilya nila nag-isip na bakit hindi yung isa pang kapamilya natin ang tumawag tungkol dyan. Kaya ang ginawa nila, tinawagan nila yung isa pang kapamilya na kasama nung naaksidente daw. Ang sabi niya, okay naman daw yung sinasabi lang naaksidente at kasama pa naman niya. Kaya doon nila nalaman na scam pala yung tumatawag sa kanila. Muntik na silang magbigay dahil lang sa taranta nila at syempre kapamilya mo yun. Tapos ikaw yung tinawagan na aksidente at nakadepende daw yung buhay niya dun sa ipapadala mong pera. Ang alam ko kapag sa ibang bansa, gagamutin ka nila kahit wala ka pang binibigay na pera. Tapos babayaran mo na lang yun kapag gising ka na o sa insurance at iba pa. Kaya yun, medyo hindi siguro nag-isip din yung nang-i-scam na yun. Pero magaling din dun sa parte ng kapamilya kasi naisip nila na gawin yon, tumawag sa ibang kapamilya para malaman kung totoo ba yung nangyaring aksidente. Kung iba siguro yon at nataranta, syempre maglalabas ng malaking halaga. Susunod dyan yung kawalan natin ng kaalaman tungkol sa mga ganitong bagay. Kahit pala sabihin natin na tayong mga kabataan, namulat na sa paggamit ng internet, paggamit ng teknolohiya, marami din sa atin ang naluloko sa ganitong bagay. Kagaya nga ng sinabi ko kanina lang, meron akong nabasa na estudyante, 22 yata siya, 22 anyos, nahulog siya sa ganitong scam. Yung may matatanggap ka daw na pera, tapos ikiklik mo yung link o magsa-sign up ka sa ganito. Marami pa rin palang naluloko. Pero ang pinakamadalas talaga ay yung mga mas matatanda. Kasi hindi nila masyadong naiintindihan kung paano nakukuha ang impormasyon sa simpleng pag-click lang ng link, sa simpleng pagbibigay ng impormasyon at pagbibigay ng OTP, mga ganyan at iba pa. Sa atin, siguro mas okay kasi pwede natin gamitin ang ating mga fingerprints, ang biometrics. Pero sa kanila, hindi nila yun masyadong naiintindihan. Ang alam lang nila kapag hiningi ang ganito, pwede nating ibigay. Kasi sa karanasan ko, yung nanay namin, nangyari isang beses kasi may kaibigan siya na nag-aya sa kanya na sumali sa ganito. Tapos, dun sa sasalihan nila, kailangan mong ibigay yung GCash account mo at yung password mo. Nung nakita namin, buti na lang, tinitingnan namin yung mga ginagawa niya minsan sa Messenger. Hindi naman panghihimasok sa kanyang privacy, pero chine-check talaga namin, tinitingnan namin kasi yun nga, matanda na kasi din yung nanay namin at syempre, internet, hindi natin alam kung anong ginagawa niya doon. Ayan, nakita namin na binigay niya yung kanyang pangalan, binigay niya yung kanyang address, binigay niya yung kanyang account, GCash account, at yung kanyang password. Kaya sabi namin, yung mga simpleng bagay na yan na binibigay mo hanggang sa
sa araw ng kapanganakan mo, yan yung mga pwede nilang gamitin para mabuksan at para ma-scam ka kung may pera dun sa account mo. At pwede ding yan yung gamitin nila para makapanloko ng iba pang tao kasi binigay mo na yung mga totoong impormasyon mo. At yun, pinalitan namin lahat ng password niya, email niya, at iba pa. Ang masasabi ko lang siguro kasi hindi naman na natin masusolusyonan yung ganong problema, lalo na at matatanda na sila, kailangan na lang nating intindihin. Pero siguro maganda din na paminsan-minsan paalalahanan natin sila at ituro din minsan na dapat hindi mo binibigay ang mga ganitong bagay. Katulad din yan sa mga fake news na hindi lahat ng nakikita natin sa social media totoo. Kailangan nating siguraduhin na maasahan ba yung pinagkukunan natin ng impormasyon. Kasi kadalasan ngayon, mas naniniwala ang mga tao sa vloggers, sa mga pinupost sa Facebook, kesa dun sa mga media natin. Katulad dito sa Pinas, kapag may nakita lang na post ng isang sikat na vlogger o kaya mga pausbong pa lang na vlogger, yung mga gusto palang sumikat, naniniwala na yung mga tao kasi marami ng likes, marami ng shares na hindi nila tinignan na hindi naman maaasahan yung pinanggalingan ng impormasyon. So, kailangang maging maingat, kailangang turuan pa rin natin at gabayan yung mga magulang natin o kung sino man na hindi maalam sa teknolohiya. At yun lang, hanggang dito lang para sa video natin ngayong araw. Maraming salamat sa panonood. At tulad ng dati, huwag kakalimutan ng mag-like, mag-share at mag-subscribe. Hanggang sa susunod at paalam!